Hello, Daddy. Hello, mahal. Kumusta? Nakalipat na ba kayo ni Dale? Oo, nandito na kami sa bago nating bahay. Ang anak mo, busy sa paglalaro ng mga pinadala mong toy cars. Mabuti naman kung nagustuhan niya. Masarap din sa pakiramdam na may sarili na tayong bahay. Oo nga, Daddy. Ang tagal din natin ng upahan. Ganito pala ang pakiramdam na may matatawag kang sayo talaga. Unti-unti nang natutupad ang mga pangarap natin, mahal. Sana matupad na rin ang big wish ng anak natin. Nang makauwi ka dito sa Pinas. Nang magkaroon na siya ng kapatid. Ingit na nga siya sa mga pinsan niya. Gusto daw niya na mayroon din siyang kalaro. Tiis lang, mahal, ha? Konting ipon pa at makakauwi na din ako. Miss na miss ko na kayong dalawa. Mag-iingat ka dyan, Daddy, ha? Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko kayo. Mag-iingat kayo ni Dale. O sige na, tawag na lang ulit ako bukas, ha? Okay, Daddy, goodbye. I love you. Love you. Dale? Dale, anak. Come here na sa kitchen, kakain na tayo. Dale? Binili ito ni Daddy sa akin. He knows I love cars. Ikaw, anong nilalaro mo? Anak? Sino kausap mo? Dale! Dale, open the door, please! Mami! Open the door! Wait lang ha, nandito si Mami. Open ko lang yung door. May friend ka na agad. Eh, taga saan siya? Oh, nasaan na yung friend mo, anak? She's here. Saan? I told you she's here. Her name is Martha. Say hi to her. Okay. Hi, Martha. Kakain lang kami ni Dale. She said she wants to eat too, Mama. Okay. Mommy, what's for dinner? Your favorite, fried chicken. Martha, gusto mo din ng fried chicken? Mami, maglagay ka din for Martha, please. But baby, dalawa lang yung na-fry ni Mommy. Pero Mami, gusto din po ni Martha ng fried chicken eh. Dale, anak. Kakalipat lang natin sa house and pagod na pagod si Mommy. Nakita mo naman diba na hindi pa ako tapos maglinis. Tell your friend Martha na si Mommy is tired, okay? Martha, Mom is tired. Kami na lang muna ang kakain, okay? Mami, she said okay. Kain, anak. Ano, Mami? Kumusta si Dale? May kinakausap pa rin ba siya? Oo, Daddy. Nag-aalala na nga ako. Kasi para talagang may katabi o may kaharap siya sa direksyon ng kinakausap niya. Normal naman yata talaga na magkaroon ng imaginary friend ang mga bata. Lalo pat gusto na talaga niyang magkaroon ng kapatid. Pwede kayang pakiusapan mo ang kuya mo? Na dito na muna si Leah magbakasyon sa atin. Para naman may kalaro ang anak natin. O sige, kakausapin ko si kuya at pakikiusapan ko na rin ang asawa niya. Kung yan sa palagay mo ang mas makakabuti sa anak natin, para mawala na ang imaginary friend niya. Para na rin mapanatag ka. Thank you, Daddy. Hello, Nanette! Liam, bless ka kay tita. Bless po, tita. Where's Dale po? God bless you, Liam. Nasa taas si Dale. Tawagin ko muna, ha? Oh, magmerienda muna kayo dyan. No, that's bad, Martha. I can't do that. It is bad to break things. Binili ito ng Daddy for me. He will get sad pag nasira ito. Dale? Dale! Dale, may good news si Mommy! Dale! Di ba sinabi ni Mommy na huwag ka maglalak ng door? Dale! Dale, open the door! Oh, my mom will get mad. Don't break the cars. Dale! Mommy! I told you not to lock your door. Bakit palagi mong nilalak? Sabi po kasi ni Martha. Ako ang sundin mo. Not Martha! That's
When's the last time na sasabihin ko sa'yo yun, ha? That's Martha. Galit siya, Mami. Hangin lang yun. Anyway, may sorpresa ako sa'yo, anak. Ano po yun? Let's go downstairs. Dale! Wow! Liam is here! Oh, bless muna kay Tita Joanne. Tita Joanne, hello. Bless po. God bless you, Dale. Joanne, thank you talaga at pumayag kayo na dumito muna. Napapadalas kasi ang pagsasalita ni Dale mag-isa. Ganoon din ba si Liam? Hindi naman, pero minsan kapag naglalaro siya, kunwari, nag-uusap yung mga laruan niya. Pero wala naman siyang kinakausap na iba. Sa bagay, nagkaganyan lang naman si Dale nang lumipat kami dito. May pangalan pa nga ang imaginary friend niya. Si Martha daw. Hindi ko nga alam kung dapat ba akong matakot. Tulad kanina, biglang sumarapadabog ang pinto. Inisip ko na lang na hangin lang yun. Kaya malaking tulong sa mga isipin ko ang pagpayag niya na magbakasyon dito. Nagkataon lang yan, Nanette. Tsaka may mga bata naman talaga na may imaginary friend. Hayaan mo. Nandito naman ako tsaka si Liam. Makakalimutan na ni Dale ang imaginary friend niyang yan. Sana nga. Hi, gising ka na pala. Nagluto na ako ng almusal natin. Joanne, ano ba? Hindi mo naman na kailangan na tulungan ako sa gawaing bahay. Sapat na sa akin na sinamahan niyo kami dito. Pero thank you pa din. Si Liam yun ah. Diyos ko, ano nangyari? Dale! Dale! Sinabihan na kita na huwag mong ilak yung pinto. Buksan mo to! No! Martha will be mad! Dale! Dale, tigil-tigilan mo na ka sa Martha na yan, ha? Open the door! Mami! Mami! Liam! Teka lang, Joanne, ha? Kukunin ko lang yung susi. Please, pakibilisan. Oh, ito na. Ito na, binubuksan ko na yung pinto. Diyos ko po! Liam! Dale, ano ginawa mo? Mami! Mami! Ay, naku! Mami! Mami, stop! Nako! Isusugod ko na sa ospital si Liam. O sige, mabuti pa nga. O sige, ito susi na kotse. Diyos ko po, ang daming dugo. Anong ginawa mo, ha? Bakit may iwas si Liam sa braso? I said stop! Nagagalit na si Martha! Anong Martha na naman? Anong ginawa mo kay Liam? It's not me! It's Martha! Sabi niya, kami lang daw ang pwedeng magkalaro eh. Ano? Sabi po kasi ni Martha, if I don't do that to Liam, she will hurt you. Anak, no one can hurt Mommy. Mommy is strong, di ba? At hindi mo dapat sinaktan ng pinsan mo. Mami! Nagagalit na si Martha! Ako ang nagagalit! Bakit ganito ang mga drawing mo? Sino wants to hurt Mommy? That's not me, Mami! Sabi ni Martha, ganyan daw po ang gagawin niya sa iyo if you keep ignoring her. Diyos ko, Dale, anak! Please stop mentioning Martha's name! Walang Martha! I told you, Mami! Ayan na siya! She will hurt you! Kapit ka lang kay Mommy, okay? Anak, takbo tayo, dali! Anak! Diyos ko! Martha is running after us, Mami! Diyos ko po! I rebuke you in the mighty name of Jesus! Dear love, ang inakala ko imaginary friend ng aking anak ay hindi pala katangi-isip lamang. Hindi guni-guni. Isang kababalaghan ang naranasan namin sa bahay na aming nilipatan.
Sa pagtatanong-tanong, ay napag-alaman ko na ang Marta na tinutukoy ng aking anak ay siya palang anak ng dating may-ari ng bahay na namatay na. Kahit na nababalot na ng katatakutan ng bahay, ay hindi naman namin magawang ibenta itong muli dahil dito na namin ibinuhos ang lahat ng aming ipon. Kung kaya mas minarapat na lang namin na ipabendisyon ng bahay. At dahil na nga rin sa pangyayaring iyon, ay napilitan na umuwi ang aking asawa para mas matuunan ng pansin ang paglaki ng aming anak. Dale, may surprise kami sa'yo. What is it, Mom? Open mo. This is a baby clothing. Hindi naman ito kasya sa akin. Hindi talaga yan para sa'yo. Pero gusto naming sabihin sa'yo na magkakaroon ka na ng baby brother. Memorize yan! Love Radio! Basic!